Balik trabaho naman mga kaibigan ang manggagawa sa Pinas, kaya balik na naman tayo sa ating regular na buhay. Nagbabaon pagkatanghali. Ang baon natin ngayon ay lutong Bicol pa rin mga kaibigan. Laing na ginata ano. Ang sarap nito. Pero ano to mga kaibigan, yung hindi pinato yung laing. Ano lang to, fresh laing. No, tapos may tinapa. Tipid lang mga kaibigan. Kasi kunti na lang natira after nung Pasko. Magastos pala mga kaibigan pagka bakasyon. Ang bakasyon, may mga kasama ng ano, gala-gala, tapos kakain pa kung saan-saan. No? Pero makaroon nila nga yung handa namin mga kaibigan sa Pasko. Sopas na masarap bagay sa taglamig. Kaya ngayon, tipid na naman tayo. Lutong Bicol na ginataang laing, the best. Hindi yan pinatuyo pero hindi makate. At sobrang sarap, malambot pa. Yan ang kagandahan pagka yung laing ay ano, press na press, malambot lang siya. Inalmusalan namin to kanina, tapos may natira pa sa bahay, tanghalian ni Mrs. Walang kate. Ang gastos ko lang dito mga kaibigan, yung sangkap at yung gata. Yung laing kinuha lang sa kapitbahay. No? Hingi lang natin sa kapitbahay. Natural lang pagkakaluto. Kaya healthy foods ito mga kaibigan. Magaling talaga mga taga Bicol magluto ng laing kaibigan. Kasi ginagawa pa nga itong pinangat dito eh. Yun din nakakalam ng pinangat soon. Gagawa ko niyan. Lambot. Ang teknik nito mga kaibigan, para buo-buo yung ano niya, yung laing, lagyan mong kalamansi. After mo ilagay yung laing sa gata, kumukulong gata, lagyan mo kaagad ng kalamansi. Ganun lang ang teknik dito sa ano. Saka wag mong haluin ng haluin para hindi makate. Antayin mo na munang maluto yung laing bago haluin. Kagaya nito, kakaluto ko. Buong buo pa yung mga ano niya. Yung mga laing kasi hindi ko hinalo ng nanalo. Wala pang ano, hindi pa makate. Solve naman tayo mga kaibigan sa langhalayam. Advance Happy New Year mga kaibigan.